You're live. Excuse me. Bakit upcoming live? Live ka? Live? Live naman po kayo. Nag-view ka wala? Wala. Oh. Excuse me.
Yes, ma'am, speaking. Opo. Wala po, ma'am. Kulang po kasi yung ano, ma'am, requirements. Wala po kasi ako yung di ba kailangan po ng ano, dapat po may credit card ako before. O wala po.